Hello, good morning guys. Good morning mga ka-vlogger. So, never mind sa mga pinit ko na sa kilid, mga samok guys ha. So, today is March 18, 2025, Tuesday. So guys, musta man mo? So actually guys, nang labaradyo ko kamay nga mga sinina kay kulang akong sabon. So, kumusta mo guys? Kumusta rin mga ka-vloggers? Kumusta inyong mga life dyan? Okay na ba? So, it's duty time na po guys. So, naglibog dyan ko kung saan nakapag-lubon sa kong life charot. So, mga to guys, ang pinta, katimod na po si Ox. So, gamay kayo kong buhok. Murag ikog sa ereng kong pungan. Guys, kabalo ka guys, napay natulog dire guys, nga buntag na kaayo. Tanawa galihok. Saan yung galihok dire? Nalagi ginawa. Lah, nalagi galihok oy. Kinsa man ni? Ginawa lagi oh. Nalagi ginawa be? Akong tanaw ng kinsa ni? Bah! Chucky is real! Utin eh! Napay natulog, oh. Hoy, Chucky! Mata na, oy! Mata na, hoy! Chucky! Mata na! Mata na, hoy! Mangakaw naman to! Mamangaw na tala! Natulog pa si Chucky, guys. So, siya ni Gawas. Kanang iyang kahiyon, ani yaw doon yung tahon. Guys, good morning. So, as usual, duty time. Busy ang pig. So, kumusta ka mo diha, guys? So, yung mga buhay-buhay dyan, okay lang ba? Medyo kami very busy ang life. Not okay po mo. Ako raw sa diri guys, kaya mong treasurer to sa kanyang kay napubsta o kamong sekretary. Tayo nung man ang engineer kay murag nasa gawas. So ako nara ka diri nara ko gi-encode kay nay dapat kumanon. Gimo pa ko mga kuan kanang mga 2307 sa mga withholdings nga kuan ka ng mga transaction bang na ay mga withholding dapat na dito siya 2307 ni ipapirmahan mo sa mo, for example sa gasoline, then dapat na dito na siya 2307 basta na siya kadidak na mga withholding tax guys ba kuan mo to inanay akong life dari guys lingaw ang peg kura usa dari. Init yung panahon, nagtuobay ako guys, nagkuan, nag-ulan. Wala din ulan. Salam siya. Uy, ano man eh, naigisulat. Hala, di lagi ni matangtang. No. Naunsa man eh guys. Wala na ito, ibigay ko pa. Nagpapirma sa mga daghang mga vouchers sa ang committee saraba committee sa appropriation ko pa kaya mong kuan konsehal nga nag-anong committee of appropriation apro sa mga oras to guys update ra ko niya naman na may kaon og balot ko panyud to balot ang ika ang giluod ko nagpiyong-piyong di ko first of all kaon og balot ni piso ko sa gara ka turmang Pinoy. Pinoy rapper ko to ako din. Pero ibaliwala din na ako tong sungo ba nga paingon sa kong baba. Taon na pod. Balot unlock wala ko ka vlog so karon lain na pod. Awa. Na po ilain guys oh. Don Benitos. Kainan time na sad. Fred. Okay, gimingaw. Guys. Ako ni tanan oh. Dinalo. Uy, wala man kayo kuluhit. Kauntag. Dili man ni ka ng kasi lahat ni ay.
Nara ako wala mo. Ano? Kaya nga akong panyod ka. Puto na ko ni guys, dinalo na na eh. Ha? Saan man lang lang siya magkuha? Ikaw lang. Butang nag Angelo na lang niya. Okay. Ito kabalo lang siya. May panood ko nga ako. Ang pa-income ni mo, Toy. Singkod. Kasi ipain ko ni mo dili sa computer ba? Ipain ko na kung konsikit. Dili. Dili mo sido. Kasi ipain ko ni mo, Toy. Alright, pain ko na. Ito na. Kasi ipain ko na itong laptop. Pauwi na ni. Then it is now 4 o'clock in the afternoon. So, si Tosh pa na uli. So, mapauli na ko. So, actually, ako mga buhat, wala pa ng human, pero it's time to go naman kay oras na. Family time na sadta. Kaya muna naman akong time sa dire. So, paakot ko di ba na. So, gusto kayo guys, kaya nagkaon ni Ogdon Binitos. Tagay. Salamat sa naghatag. Thank you so much sa mga grasya. So, it's uwiam time na. Amping ka, guys! So, hello guys. Dito na yan ako sa kong pag-sayaw-sayaw, guys. Nagsumba-sumba ko sa mga agas. Kaya nga, dapat ay kong mananap. Marag hapit naman dito sa ginawaan eh. Kaya kutas naman ng bati mo ng galukso-lukso ko, ani guys. May na lang, masingot-singot ko. Tako na kong mananap, guys, as in. So, mga nang nagwaya guys kay sayaw murag ayaw mo sayaw ra ba dako king mananak nahala fights ka diha. Sige mo pa sa Ranger, ipaprinto. Baka ko salta dito ba? Para sa DSP.